Para naman kahit paano, mabuhayan yung mga mata natin. Para pag pinicturean tayo, o di kaya nasa video, so maganda at pleasing to the eyes yung ating mga eyes. Hello mga Besh Wops and welcome back to my YouTube channel. So it's a brand new day para gumawa tayo ng bagong makeup tutorial. And for today's vlog, ayan, tuturuan ko naman kayo kung paano mag-eyeshadow. Ayan, so syempre every girls loves makeup. So may mga girls talaga na gusto lang is mga simpleng makeup, just like gandang pulbo at lip tint lang. So meron namang mga girls na mahilig sa mga eyeshadows, just like me. So, whether kung may pupuntahan kami or may lakad ako, o di kaya meron kaming mga gigs, especially mga night gigs, so, lagi akong nag-eyeshadow para naman kahit paano mabuhayan yung mga mata natin. Para pag pinicturean tayo, o di kaya nasa video, so maganda at pleasing to the eyes yung ating mga eyes. So, without further ado, let's start. So, as you can see, nag-base na ako. May foundation na po tayo. Nagawa ko na yung aking pinaka-base. And, syempre, meron na rin tayong eyebrows. So, eyeshadow na lang ang kulang sa atin. So, sige, mag-start tayo sa ating first step. Which is, ayan, kukuha muna tayo ng blending brush. Actually, pwede kayong mamili ng large blending brush. Which is yung ganito. Yan, ganyan. Ay, ano ba yun? Ganyan. Yan. And here's the other one. Ayan. So, ito, medyo tapered naman ng konti. So, medyo pahilis, pahiga, parang ganon. Ito naman, rounded lang siya. Rounded. So, yun na. So, sige, let's start. A few minutes later. And for this eyeshadow tutorial, I will be using Wet n Wild in the shade Rosé in the Air. So, mag-start muna tayo sa transition shade. So, meron naman, minsan may mga eyeshadows na may mga guide din kung paano maglagay ng tamang color or base color sa mga eyeshadows natin. So, mag-start tayo sa transition shade, which is this one. Ayan, this color. I think wala kasi siyang nakasulat na shade eh. So, isipin na lang natin siya ay shade number 1. So, transition shade. Ayan, number 1 nakikita naman. So, ayan. Didip lang natin yung ating brush ng konti and tap the excess. Ayan. Ginagawa mo. So, mag-start tayo dito sa ating crease. So, lalagay muna natin yung this shade pa ganyan. So, para ma-warm up yung ating eyelids. Nasa sa inyo yan kung gusto mong gumamit ng eyelid primer, pero ako, depende kasi, wala pa kasi ako nun. Charot. Pinag-iipunan ko pa. Alright, sige. So, yan. Lagyan lang natin yan para ma-warm up yung crease natin. Ayan. So, medyo zoom in ko yung camera para kitang-kita nyo po. And, meron tayong eyeshadow here. Another base color, which is the transition shade. So, i-glide mo lang yung brush mo pa ganyan. So, ayan, medyo na-warm up na yung eyelids natin. So, I think okay na yan. Is the bullet brush. So, kaya siya tinawag na bullet brush kasi nga, pabilog. Then, medyo maliit ng konti. Ayan, medyo maliit siya ng konti. Unlike this one, ayan, medyo malaki-laki ng konti itong isa. Ayan. So, sige. Kuha tayo ng medyo ano kung magandang eye look or eye makeup.
siguro, depende sa mood mo kung anong magagawa mo sa eye makeup. So, sige, mag-dip na lang tayo ng medyo pinkish ng konti. I will be putting here on the crease with a circling motion. Ayan. So, habang biniblend mo siyang paganyan, pwede mo siyang i-brush up or i-brush paloob. Ayan. O, diba? Medyo nagkaroon na ng buhay yung ating mata. And the other side, so, medyo okay na yan. And, kunin uli natin yung ating blending brush. Large blending brush para i-blend natin yung mga edges. Para walang harsh lines. Yan. Para maganda siyang tingnan. So, nasa sa inyo na yan kung anong kulay ang gusto mong ipag-mix. Basta dapat marunong ka mag-mix and match para mag-complement yung kulay. Ayan. O, diba? And, pwede ka rin magdagdag ng medyo dark color pa para mas maganda siyang tignan sa camera. So, I will be using another brush for this. Pwede rin yung medyo brown. Yan. Parang i-dip mo lang siya pa ganyan. Para medyo mas makita pa yung dark. O, diba? Ayan. Sa kabilang side naman is ganun din. So, i-blend mo ulit. And, so, tapos na tayo dito sa ibabaw. So, sa ilalim naman tayo. So, I will be using another brush na mas maliit. Ayan. So, medyo flat siya ng konti para naman lagyan natin yung ating lower lash line. So, mag-start tayo dun sa last color na ginamit natin. Or last shade. Ayan, para medyo magkaroon ng smoky eye. O, diba? Iba yung effect kahit papano. And, pwede ka pa rin magdagdag ng isa pang color para medyo mas deep set yung eye natin. Ayan. 10 seconds later. So, sa shimmer naman, pwede ka namang mamili din kung anong klaseng yung pwede mong gamitin. So, meron tayong mga list of shimmery shade dito. Ayan. So, mamimili na lang ako.
daliri ko na yung gamitin ko para mas kapit na kapit yung glittery eyeshadow. So, yeah, this one. Ayan. So, be careful din sa mga fallouts kung meron. So, yung gitna lang yung lalagyan natin. Ayan. O, diba? Medyo glamorous na ng konti. Maglalagay lang ako ng aking tungkil and I will be right back. 1 hour later. So, ako po ay nagbabalik. So, eto na po ang ating pinaka-final look. And as you can see, ayan, nakapaglagay na po ako ng tungkil. And meron na rin tayong mascara. So, courtesy of Maybelline Total Temptation. Ayan, kahit wala kang falsies, talagang nakaka-lift talaga siya ng eyelashes natin dahil ito ay waterproof, smudge-proof. Ay nakatulong ako sa inyo kung paano mag-eyeshadow. Syempre sa mga makeup beginner just like me. So, mag-practice na rin kayo kung paano mag-eyeshadow. Wag kayong matatakot na mag-mix and match ng mga colors kasi marami naman tayong mga shade dyan na nude. And of course, ayan, marami mga orangey, nude, browns. So, pag medyo natatakot kayo sa medyo bright na colors, so don't hesitate to experiment on anything. Anything. So, that's all for today's vlog. Ayan, sana po ay nasiyahan kayo at may natutunan kayo for today's video. And of course, syempre sa mga bago pa po sa aking channel, ayan, don't forget to hit like, comment, and subscribe. Ayan. So, maraming pong salamat sa panonood and I will see you on my next one. Bye!